Hello everyone, my name is Teacher Mikel at kung bago ka dito sa aking YouTube channel, please consider subscribing. Hello everyone, kumusta po kayong lahat? Ayan, kumusta po ang pagpiprint ng inyong mga answer sheets? Kumusta po ang pagsusort ng answer sheets ng mga modules? Ayan. So, kami po sa school namin, unti-unting dumadating yung mga modules. Kami naman mga teachers, since nasa amin na yung soft copy ng mga modules, ang ginagawa namin ay gumagawa kami ng mga answer sheets para yun po yung sasagutan ng mga bata. Since hindi naman po pwedeng sulatan ng mga bata ang modules kasi nga pwede pa rin niya magamit for the next school year. Ayan. Today, ang gagawin ko ay magsusort ako ng mga answer sheets ng mga bata. Ayan. Ilalagay ko siya sa plastic envelope. Ang nilalaman nitong plastic envelope na to will be yung answer sheets ng mga bata. Iba po yung magiging lagayan ng modules ng mga bata. Yung magiging lagayan ng modules ng mga bata, which is yung expanded plastic envelope, ay mga galing po or ipoprovide ng mga magulang. So, dito ko lang ilalagay yung mga answer sheets. Ayan. So, lalagyan ko siya ng label na answer sheets. Tapos, lalagyan ko siya ng ganito. Ayan. Lalagyan ko siya ng ganito. Nakalagay dito yung name ng bata. Tapos, kung ano yung mode of delivery niya. Kung modular ba siya. Tapos, kung anong barangay. Since ako is unclustered barangays, yun yung nilagay ko. And then, yung section at saka yung advisor para hindi mawala yung mga answer sheets ng mga bata since ito ay ihahatid ng mga magulang sa school. Ayan. So, para maging organized siya, halimbawa, yung isang envelope ng magulang, doon ko ilalagay yung modules, dito ko naman ilalagay yung mga answer sheets. Tapos, kapag ibabalik na nila sa akin yung mga answer sheets, ito na lang yung ibibigay nila sa akin. Ayan. Tapos, ilalagay ko siya sa isang box para mas organized. Ayan, samahan niyo po ako sa pag-aayos na mga kailangan kong gawin at saka sa mga pagsusort ng answer sheets ng mga bata. Ayan. So, please continue watching.